Mga balitang lokal sa Tagkaro TV. Alam niyo ito pong mga ganitong balita, ito po ay number one, wala pong katotohanan. Alright? Um, Pangalawa po, ito po ay ginagawa, this is a form of ano po, misinformation. Misinformation, ikinakalat ng mga tao, no? This is misinformation at yung taong gumawa po mismo nitong information na to is creating disinformation. So kailangan po nating alamin ano ba yung pinanggagalingan niya. Bakit niya to pinakalat, 'di ba? Kasi maaaring attached po siya sa isa pong ano po reproductive company or whatever, no? Kaya gumagawa ng paraan na hindi na ano no na masira yung mga bakuna na para mag-gain naman siya. All right? So ito po ay walang katotohanan. And ang ating pong mga bakuna actually po ay dumaan no sa rigorous na mga testing at evaluation. At kaya din po ito ay ni-recommend for vaccination. All right? So wala po tayong mga reports na natatanggap na meron po itong ano po no adverse effect sa atin pong reproduction. Okay? Actually nga po no, even sa mga women of reproductive age, for example, may mga recommended tayong mga bakuna. Bakit tayo nagbabakuna sa kanila? Kasi po, may mga sakit po, may mga viral infections, meron pong mga bacterial infections na maaari pong maiwasan ng pagbabakuna na kapag ang isang buntis po ay nahawa, ay maaari po nga magkaroon ng diferensya si baby niya, magkaroon ng abnormalities. Kaya tayo nagbabakuna para si buntis ay maging protected din against this viruses, no? May mga viruses din po tayo na nakakakos ng pagkabaog sa mga kalalakihan. For example, yung mumps virus. Pero itong mumps virus po, ito ay vaccine preventable disease. So meron po tayong bakuna laban dyan. Yan po ay kasama sa bakunang MMR or Measles, Mumps, and Rubella vaccine. O, di ba? So hindi po totoo na ang ating mga bakuna ay nakakapag-cause ng pagkabaog or reduction in fertility. Sa katunayan po, nakakatulong po itong mga bakuna na maprotektahan tayo. So ang isang nanay, kung siya po ay nasa second or third trimester ng pagbubuntis niya at bakunado siya against COVID-19, so protected siya na kung siya man ay during the 9 months na kanyang pagbubuntis, ay meron siyang antibodies against COVID. Kaya din naman, no, if ever man po na may pumasok si COVID virus sa katawan niya, ready na po si body niya para labanan si virus at mapoprotektahan din po si baby niya sa loob, di ba? So yan po yung added protection, no? Parang dual protection ng ating mga vaccines. So ulitin ko po sa pong katotohanan, ito pong mga kumakalat na mga fake news and misinformation and disinformation na sinasabing ang atin pong mga bakuna ay nakakakos po ng pagbaba ng fertility. Alright? Sa katunayan, recommended nga po ng ating mga obstetrician gynecologists at ating mga fertility experts ang pagpapabakuna.